Video. Ayan. So habang nagsiset kami guys ng first look shoot, copy muna tayo. Galing to guys kay Ma'am Arian at Sir Victor kahapon na wedding namin. Souvenir nila sa mga suppliers. Ayan. Congratulations po ulit Ma'am at Sir. So kaping barako guys. Tea. Ayan o. Tea, coffee. Inom-inom muna tayo guys while waiting. Tapos for today's video guys, ang wedding natin naman today, December 9, 2023 ay si ano ba? Danea at saka si Sir ano ba pangalan ni Sir? Si Sir Johnsons. Ayan. Si Ma'am Danea at si Sir Johnsons po ang couple natin today. Sabi ko yung lagyan ng powder. Baka nilalagyan ha. Ayan. So, palop natin si Sir. Palop nga natin si Sir muna. Tingnan natin. Kasi, mag-shoot na. But before that guys, gusto ko ipakita sa inyo guys, ito ang wedding gown ni Madam. Mamaya i-reveal natin yan. Gusto ito naman guys yung kay Sir. Tapos syempre ang ating mga photo and videographer by Artin. Ayan. Ito guys ang kanilang master oh. Ayan. Ito guys yung sunod atang master oh. Ayan. Tapos sunod din ata ito. Master din pa ito. Ayan. Coco master. Tapos ito guys ang ating mga parapol. Ano po? Page? Meron na ako sir. Iwalski World. Sa YouTube channel ko. Oh, nagla-live nga ako sir. Kasi yung ano ko Facebook ko may problema. Kaya dito man sa YouTube ako Nagkakaproblema ang Facebook pag may copyright. Kung copyright ka minsan. Hindi ko nga alam eh. Inaano ko pa. Tinotroubleshoot ko pa. Oo. Maganda yung mababa na Ayan guys ha. Ito guys ang owner ng Artin. Ayan. Kung meron kayong mga wedding kasal, ayan. Any event guys sila. Sila ang master diyan guys. Ayan, kontakin natin sila. Ayan guys. Ano, sabi mo na sa sir? Ayan. Tapos guys, ito naman guys yung ating mga details for today. Ayan, meron tayo guys na 4-coin bearer na unan, may ring bearer na unan, may motif. Ito guys yung motif. Meron tayong cord, syempre may 2 candle, may Bible at saka posporo. Yan guys yung ating for details guys. Gagamitin yan sa may simbahan. Ayan nga pala guys, andito rin ang ating mga botoniers guys. Ayan. Picture na kayo? Ay, papapicture kayo? Sino? May hawak kami daw to, May? Ay, wait lang. Papapicture daw sila, sir. Ay, pipicturean ko kaya ba Details pa lang, full course na. Ayan. So guys, ang Artin, oh. Wait lang po. Ready? Ayan na, sir. Okay na, oh. Captured ko na. Ano daw? Ready po. Natatakpan si sir. Huwag niyong takpan. Anak. Yan. Ready? 1, 2, 3. One more. Isa pa. 1, 2, 3. Okay. Okay, may day. Thank you. Scripted pa. Kala ko totoo. Ano, ayos ba? Grumidya. Pwede na ako mag-apply sa Artin? Pwede na. Yay! Ano may soap? Ito naman guys ang details ni Ma'am at Sir. Ayan guys, so mas maliwanag. Ayan ang master. Yan, Honor. Kambal sa medyo Ayan. malayo lang. Ang kakambal niya. Medyo malayo. Siyempre yung iba nating mga dito, mga member ng Artin. Sila guys ang tutulong sa inyo para makapture ang memories. Tapos siyempre ang ating mga abay na lalaki. Ready na for the first look shoot. Dito nga pala ito guys sa mga Burili. Ayan. Ito guys yung sinasabi ko sa inyo kahapon. Medyo madilim kahapon. Ito guys yung bahay dito sa may Magallanes area. Ito guys yung Burili House. So para siyang 3-story building.
Pero kakaiba guys ang design niya. Ayan, ito guys ang labas. So usually ito yung ginagawang background for the picture. Tapos meron din sa corner na yun guys, yung parang brown doon, ginagawa din yun. Yung guys nasa baba nun, mga koi fish pond, mga nun. So maganda rin siya for the Instagram at iba pang photo session. Tapos guys, sa harap niya guys, meron siyang mga 100 years old na bonsai. Kasi ang may-ari nito guys, mahilig sa bonsai. Ayan guys, oh. So ginagawa rin siyang background for the pictorial. Tapos yun guys, yung main entrance na gate. Ayan. So kung hahanapin niyo siya guys, ito yung magiging landmark, oh, yung building na blue sa tapat. Ayan, madali niyo lang makita ito guys. Kasi after ano lang to, Kakawa Memorial Hospital. Tapos guys, pasok tayo. So ito guys ang itsura niya sa loob. Meron siyang malaking lobby. So merong sopa dyan. Pwede rin siya for pictorial. Meron din sopa doon. Usually guys, itong part na to ang ginagawa nilang pictorial yan, oh. Diyan guys sila talaga nagpi-pictorial. Bridegroom, family, yan guys nila kinukunan. Ito rin guys gitnang to. Yan. Tapos guys, meron siyang hagdanan paakyat. So groom squad yan. Tapos dining table, dining area. Tapos guys, kitchen area. Ito guys ang kitchen niya. Yan. So, para siya, ito guys, Burili House, transient house siya. So, kung mag-ano kayo guys, ng isang bahay na, kung may malaking occasion kayo guys, ito na guys yung ano ko, best recommended ko. Tapos guys, meron siya, ito yung sabi ko sa inyo kanina, meron siyang koi fish pond, ayan. Ayun guys, oh, yung sa harapan. Ayan. Ito guys yung pwedeng gamitin na parte ng bahay, ay ng ano na to, ng place na to. Instagrammable yan guys. Yan, yung area na yan. Hindi, mayroon na kayo sir ganito? Kuha na kayo sir isa. Isa na yan sir. Hindi, sa inyo na yan sir. Bibigyan rin namin kayo ng survival mamaya. Yan guys. So habang hinihintay natin guys si sir, bumaba doon mula sa taas. Copy muna tayo guys. Hello po. Shout out po sa ating 4 viewers. Ayan. So back to my page guys. Init. So yun lang guys. So naghahanap kayo guys ng bahay na for any occasions guys. Yun. Pwede guys kayo dito sa Burili. Wait lang guys. Pasok na natin guys si sir. Kasi medyo alas 8 na. Di pa sir. Follow up ko na sir. Ay, wala na pala dito. Dito sir sa maliit ata na room. Dito siya sabi ni make-upan. Wala po dito? Wala na sir. Ay, baga si sir oh. Andito oh. May balita kasi sir nawawala ka daw. Sabi ko wala baka tumakbo na sa sir. Ang dami naghahanap sa isang labas sir. Ano pa ang ating mga abay? Yan sir. Hindi, mga babae din, hindi nila alam na nandito ka sa loob. Kasi magpa-first look shoot na po kayo eh. Isa man na lang sir ang wala pa. Sa abay. Si Mau? Pero on the way na raw. Yung mataba na kaya? Opo.
Ito naman guys ang ating bride for today at saka si Tita Jude, makeup artist niya. Waiting pa rin tayo guys. Ayan, okay na. Ready na, sir, si sir. Tara na, sir po. Mahingi akong table. May table pa? Ah, hindi ko lang po alam dito kung mayroong available na table. Wala akong table na table. Nasa sa na nababaan ako. Nay, may ibisitin ka no? Hindi po ata. Ayun. Sir, lahat kayo naka-chanelas, ano? Ikaw, sir, may chanelas ka po? Mag-chanelas ka na lang, sir. Ayun, sir, may ano doon. Oh. Hiram ka muna. Para ano kayo, partner. Uniform pala. Ayan, sir, may hiram ka muna dyan. Dapat si sir nakasapatos. Ay, kahit wala nata, sir. Para hindi masyadong naman. Parang ano lang, rugged. Medyo madumi? Ano, okay lang yun, sir. Pwede na yan, sir. Basta maiba ka lang. Ayan, pwede na yan, sir. Yan, pwede na yan, sir. Huwag ka na mag-medyas. Mga sir, okay na po kayo? Take na po tayo ng shoot. Pwede nyo, sir, ituloy mamaya. Ating oras. Tapos ito, sir?
Yan. Tara sir, tara po. Masapatos sa sir. Uy, di masapatos. Ang mga ano ba, chanelas na lang siya o sapatos? Sir, Ay, sir, okay lang po. chanelas ka na lang daw sir. Okay lang. Ito na lang siya, oh, para kakaiba. Pero okay lang, di ko nakasapatos siya. Sir lang, masapatos. Siya lang nga po. Okay lang po, sir. Kasi pinachinelas ko yung mga abay eh. Para siya ang ano. Yayamanin ng bayan. Saan ka natulog, tipo? Saan ka natulog? Apartment. Tara sir, labas na po tayo. Tara na sir, mga sir. At ano na po tayo. Tara po, dito po tayo sa labas. Let's go, let's go. Bali, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 7. Ah, si sir ang best man. Ayan guys, magpa-pershoot na kami. Magpa-pershoot na tayo guys. Ayan, watch lang kayo dyan guys ha. Manood lang kayo. Ito guys oh, yung kabuuan ng Burili. Burili House. Ayan. Sir, lahat sa mga galing pala. Sir, yung mabati nga daw po. Ayan guys, ang ganap natin para sa first look shoot.
smile. Lahat ko nakaganito, maganto pa tayo lahat. Maganda. Energy pa, energy, lahat ko maganto. Ako, kasama mo lahat. Okay, ready? 1, 2, 3, go! Dimas! Go lang, go! Diretso. Good, okay. Okay, wait. Ready, pabilang pa ako ah. Wait lang. Ready, wait lang ah. Hold lang po, hold lang yan. Sabay-sabay pa ang lukso ah. Okay, ready. Okay. Ready, 1, 2, 3, go, lukso! Sabay-sabay. Di ba, sabay-sabay. Isa pa. Isa pa. Okay, ready. Okay, ready, 1, 2, 3, go! Okay, si Bes pa. Ganun lang po. Ano ba tayo ah? Iyawan. Iyawan daw po, iyawan. Pag-dancer. Sir, parang basketball lang. Sir, pagdating niyo kayo, best man. Tawa niya kayo, sir. Nakakita ka naman. Atak po. Pwedeng taas ng iba, tapos dito sa baba. Para wala kayo lang. Happy na kayo, sir. Okay, 3, 2, 1, go! Go! Yan! Nice. Isa pa. Yung may energy, sir, ha? Mga sir, may energy. Yung parang nanalo kayo sa basketball. Gawin lang natin sa 3, 2, 1, go! Go! Woo! Dalawang malaki. And guys, first shoot pa rin tayo. Ito ang mga kaganapan. Ayan. Sharing to you live via satellite. So ito guys, ayun guys yung inangat si Sir Johnson, ang groom. Yan, yung mga pa-effect guys ng mga photographer and videographer. Ayan guys, the groom squad. Okay, taas, 1, 2, 3, go! Bounce niya, bounce. Yung ibang kamay, sir, mas energy pa. Isa pa sir, mas may energy daw sir.
Mas may energy daw, sir. Isa pa. Isa pa, isa pa, isa pa. Huwag niyo lang pong basagin ng ano ni sir, ha? Yung mga nakahiyaw. Ito lang, lahat kayo tulong at hanap na. Woohoo! Huwag niyo pong pilayan si sir, ha? Gano'n ka? Yun! Okay na? Okay na? Sir, tingin dito lahat ng hapon. Sir, tulong. Abay, tulong din ako, tulong din ako. Tulong ko pa ako. Abay, ang gagawin niyo po, matakbo lang kayo. Tapos hagi lang siya. Halo niyo lang. Pero masyado, nagkapapanap, sir. Okay po, ready? Matakbo pa. Okay, ready? 1, 2, 3, go! Takbo, takbo! Kag! Lupag, lupag! Hindi dito, guys. Ay na. Energy po tayo sa'yo. Yan po. Ay, masayo mo lahat. Masayo lahat. Okay, ready? Masayo ako? Apo, sir. 3, 2, 1, go! Go, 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 go! Go! Yun, ano ba? Good! Go lang. Lower pa. Good. Okay na po. Sir, isa po tayo. Ayan guys, ang first look shoot natin. Ito, sa likod na tayo guys, sa loob. Ano sir? Pangsimbahan na sila sir? Yung ibang suit nila wala. Oh sir, papunta na po. Ah, sige. Pero yung nandyan sir, mag-pisa. Saka ikaw sir, mag-pisa. Best man. Mga Yung na kay po Best Man, mag-iis po sir, sa best man. Tapos si Groom. Oo, si best man muna tapos si groom. Ang isusunod Tapos nyo ano? yung ibang nandyan na sir, yung damit papasukin. Ah, sige po. Ay, may pangalan sa pangkasan. Sir, may mga damit pa doon sir sa taas ha.
Diyan ka na lang sir sa loob. Ay, may kukunin na sir? Pero dito ko sir mag-bihis na lang. May kukunin sir rin sir. Ng katawan. May mga binabanat sir na damit ha. Baka nandito po sa maliit na room. Kaya pa muna, tatlong kayo, 10-7. Kasi ito ko na kayo sir ng best. Kami na ay mabuti pakunin na yung ano, damit na nandun. Kasi ako lang ng best na lang. Sige sir, wait. Hindi pa naman kayo sir, star lang. Best man mo lang, tapos ito. Ay sir, magpuntay na pa kayo. Doon muna ako sa loob. Para hindi kayo sir. Pwede man dyan sir, gagawin niya sir. Yung sabihin si... Excuse me, sa best na kumain bago pa. Hindi ako kanito, ma. Ano ba na? Alas ko yun na. Babae, nasa pa yung mga... Oo, kumain, nagtitinangan. Saan ito hindi mo sa park niya? Oo, saan sa taas? Nakabangay lang po tayo sa park, wala ka na sa free alpin. Nag-free na po siya. Natulog ko lang sa park niya. Ano, hindi na talaga po tayo. Or naka-upload. Ano update lang? Kumain pa man. Makain ka na. Makain ka na kuya, pag ako ng survival kit. Pinanong mo yung sa ano? Sa langit ako. Ano po, tatlo. Tapos namin din sa loob. Lamblong pa namin kagat sa Ano iyo. mga kami? Dito lang sa dito sa sir. Ang best at saka ng coat. Pero sino ang bagay sa iyo? Gumagana. Kung nagalaman niya yung best. Di ba hindi ko ano doon damit sa apartment? Yung tatlo? Nasa Malaysia ka dito, dala-dala ka nila. Sa best man nga ni ulangan na maalis na sila. Kunin mo lang sa ano? Yung nasa apartment, yung malaki yung mga isigilin na natin sa Wala akong dala? kasi yung tatlo pa yun na tatlo o apat. Ano masyado? May ano na yun. Baka may mga kasi ang alam ko. Ang alam ko nito po, best. Kasi kailangan na ilagay sa best man. May shoot sila na ako. Oh sir, tatanggalin ko yan. Wala na akong pangilalim. Okay lang? Wala na sir. Ay, ikaw pa sir. Kasi mas mainit kung may pangilalim ka sir. Oo. Mas mainit sir kung may pangilalim ka pa. Kaya long sleeve na lang sir. Doon ka na sir magbay sa loob. Para mang inano ka sir, hindi ka mainit.
Tapos ipunas mo na rin yan, sir, sa alam. Ano dyan, best man? Best man to? Ako, Darling. Upstairs. Ano, wala nang tatawagin ng babaka. Okay na? May masanglas mo. Wala, sir, wala problema sa ganyan. Wala. Don't be dyan. Naman po? Ay, personal na yun sir. Nasaan po? Kapag kami dyan sa Spider. Oh, best man lang po. Tapos ikaw, sir. Pwede mo lang sila. Pwede man, sir. Kailangan ka magiging komportable niya. Dapat may kulos. Hindi ko may kulos. May itim ka? Pwede rin, sir. So, ako lang na lang sa rintamid mo. Ang tawin na, sir. Ano na lang kayong Eh, pagkatapos ng sinasabihan ng kapatid. pwede, sir, magubad naman. After ng shoot nyo dito, para hindi kayo siya pagpawisan. Tapos, pag papunta na po ng simbahan, doon nyo na isusunod. Alas 2 ko, ano na ba? So, mga alauna, papunta na po tayo. Ano po? St. John, opo. Mga 120. Ano bang hinanap mo? Comfort na yan. Isa lang yan. Pinagsama ng tinidor at kutsara. Chat mo daw, Min. Nasaan na sila nato?